Hello guys, dito na ikalawang chapter ng ating lesson. May nakapagsabi sa akin na medyo mahaba yung lesson na in-upload ko nung nakaraan. 30 minutes kasi yon. Medyo nahahabaan daw sila, kaya umpisa sa episode na to ay hahatiin ko sa dalawa ang bawat chapter at isa-isa kong i-upload. At para masundan nyo ang buong tutorial, syempre, pakisundot na po ang like button at saka pakisapok yung subscribe dyan sa baba at pakihambalos na rin sabay yung notification bell para lagi kayong ma-notify kapag may bago akong upload. Ano nga ba sa Tagalog yung notify? Kanina ko pa iniisip yun eh. Hoy, may mga estudyante na ako. Morning guys! Good morning, Morning, sir. Okay, ito ang chapter 2 ng ating refrigeration and air conditioning lessons. At ito ay pinamagatang sensible versus latent heat. So, ano bang matutunan natin dito? Ayan. Pagkatapos nating pag-aralan ng chapter na ito, you will be able to bigyang kahulugan ang sensible at latent heat, ipaliwanag ang 5 pagbabago ng kalagayan, ipaliwanag ang superheat at subcooling, gamitin ang 5 uri ng refrigeration applications, ipaliwanag ang saturation point, ipaliwanag ang Fahrenheit at Celsius thermometers. Okay. Next slide. Sensible heat causes a change of temperature, but it doesn't change the state of matter. If heat is added and the temperature rises, that is sensible heat. Also, if heat is removed, that is also sensible heat. Okay, ayon sa pagkakaliwat sa Tagalog, ang nararamdamang init o yung sensible heat ay nagpapangyari ng pagbabago ng temperatura nang walang pagbabago ng kalagayan. Kapag dinagdagan ng init ang isang bagay at tumaas ang temperatura, ang tawag dito ay sensible heat o nararamdamang init. Gayon din ang tawag sa ibinabawas na init. Latent heat causes the change of state. So, mapamelting man o mapa-freezing, ayan, latent heat ang nagpapangyari sa dalawang bagay na yan. Ang latent heat naman ay nagpapangyari ng pagbabago ng kalagayan nang walang pagbabago sa temperatura. Habang nagbabago ng kalagayan, nananatili ang temperatura hanggang sa ang pagbabago ng kalagayan ay matapos. Tulad ng pinapakita sa itaas, kapag natutunaw ang yelo at nagiging tubig, nananatili ang temperatura nito sa 32 degrees Fahrenheit o 0 degrees Celsius hanggang sa lahat ay maging yelo o maging tubig. Latent heat comes from the Latin latere, which means to lie hidden or concealed. Latent heat is the additional heat required to change the state of a substance from solid to liquid at its melting point, or from liquid to gas at its boiling point after the temperature of the substance has reached either of these points. Ang ibig sabihin ng latent heat ay nakatagong init, latere. Hindi ito katulad ng sensible heat na nararamdaman. Ang init na ito, latent heat, latere. Sarap pronounce ay idinadagdag para magbago ng kalagayan o magkaroon ng change of state. Ang isang bagay, pakuluin man o tunawin ito. Kaya bagaman pareho ang temperatura ng tubig at yelo sa larawan, ang dagdag na latent heat ang magbabago o magpapabago ng kanilang kalagayan. Okay, slide.
4 types of latent heat. Ayan. Una yung freezing. Latent heat of freezing. Tinatanggalan ng init. Heat removed. Ang nangyayari, mula sa liquid, nagiging solid. Latent heat of melting. Heat added. Dinadagdagan ng init. Mula sa solid, nagiging liquid. Latent heat of evaporation. Heat added. Nadagdagan ng init. Nagiging mula sa liquid tungo sa vapor. At condensation. Natanggalan ng init. Mula sa vapor to liquid. Kailangan dagdagan o tanggalin ang init upang mangyari ang pagbabago ng kalagayan. Kaya kahit ang tubig ay 0 degrees Celsius na, ay hindi pa rin ito magiging yelo. Kailangan mabawasan ng init, latent heat, para maging yelo. Kung nasa 212 degrees Fahrenheit naman ang temperatura ng tubig, hindi pa rin ito kukulo. Kailangan madagdagan ng latent heat para magbago tungo sa pagiging vapor o singaw. So guys, ayon sa paliwanag na ito, ang idadagdag o ibabawas na init doon ay hindi na yung nararamdaman o sensible heat, kundi latent heat na o nakatagong init na. So kaya kumulo ang tubig ay dahil ang totoo, mahigit na siya sa 212 degrees Fahrenheit, pero ang naidadagdag na init ay sumasama sa vapor, kaya 212 degrees Fahrenheit pa rin ang temperatura ng tubig. Kuha nyo? Hindi po. Ako rin nung una. Hindi ko masyadong naintindihan to. Pero naintindihan ko rin. Slow. Pero nakuha ko rin. Ayan. So, yan yung 4 na termino na ginagamit para ipaliwanag ang iba't ibang kalagayan o pagbabago ng kalagayan. Freezing, melting, evaporation, at saka condensation. Okay. Next slide tayo. The melting or freezing point of a substance always happens in the same temperature, and every substance has its own melting and freezing point. Ang hangganan o point ng pagkatunaw o pagyelo ng isang substansya ay laging nangyayari sa parehong temperatura. Subalit iba-iba ang temperatura ng bawat substansya. Halimbawa, ang tubig ay laging nagyayelo sa 32 degrees Fahrenheit o 0 degrees Celsius. Ang ammonia naman ay laging nagyayelo sa negative 107 degrees Fahrenheit o negative 77 degrees Celsius. Gayon ding dami ng init ang kinakailangan sa pagbabago ng kalagayan, maging ito man ay dinadagdag o binabawas. Gayon ding dami ng BTU ang kinakailangan para magyelo ang 1 pound ng tubig, kung paanong gayon din ang sa pagtutunaw ng 1 pound ng yelo. Totoo ito sa lahat ng substance. Okay, next slide. Latent heat of evaporation is where the action takes place. When choosing a refrigerant, high latent heat capacity is best. Nasa latent heat of evaporation ang aksyon at mas magaling ang mataas ang numero. Dapat na mababa ang boiling point, condensing point ng isang mainam na refrigerant, pati ang mataas na hindi nakikitang latent heat values nito o yung BTUs per pound. Mainam sanang refrigerant ang tubig dahil sa mataas na numero nito, kung titingnan nyo dyan sa larawan, pero kumukulo ito sa napakataas na temperaturang 212 degrees Fahrenheit na hindi mainam. Mas magaling ang ammonia bilang isang refrigerant dahil meron itong mataas na BTUs per pound at kumukulo ito sa napakababang temperatura na negative 28 degrees Fahrenheit. Kaya lang, mapanganib ang ammonia. Kaya naman, pumipili tayo ng mga refrigerants na mas ligtas, mababa ang boiling points, at hindi masyadong mataas ang mga numero. Ayan, tanong, bakit nasabing mas maganda sana ang refrigerant ng tubig? Kasi, kung titingnan nyo dun sa larawan, 970 ang kanyang latent heat capacity.
So, ibig sabihin, mas mataas ang latent heat values nito, mas mataas din ang kakayahan niyang magtangay ng init na yung sumasama sa singaw niya. Ibig sabihin, kung refrigerant siya, mabilis niyang matatanggalan ng init ang kwarto. Pero ang problema, mas mainit pa sa alinman produkto ang boiling point niya, 212 degrees Fahrenheit. Kaya sa halip na mapalamig, panis agad yung produkto. Yan. Nakuha nyo? Opo. Next slide. Sublimation is the change of a substance from solid directly to vapor without having to undergo liquid state. Yan. Ang sublimation ay tumutukoy sa proseso na kung saan ang solido ay nilalaktawan ang kalagayang tubig at nagbabago diretso sa pagiging singaw. Ang dry ice o pinagyelong CO2 ay isang mainam na halimbawa ng sublimation. Ito yung ginagawa sa mga horror movies. Guys, yung pagka gumagawa sila ng ulap na nasa may mga paa banda, yan, tapos may nakaputi na naglalakad ng hindi naman umakbang. Takot ako, no? Takot. Pero yung pala nakasakay lang sa kariton, di nakikita yung kariton kasi nga may mga ulap. Yun. Ito yun, tinutunaw nila. Okay, next slide. Okay, let's have a quiz. Describe the kind of latent heat occurring in these processes. Liquid to solid. Ayan. Anong latent heat yan? Latent heat of... Okay, next. Solid to liquid. Latent heat of... Okay, next. Liquid to vapor. Latent heat of... Vapor to liquid. Latent heat of... Solid to vapor. Liquid... latent heat of... So, sagutin nyo. At nasa kabila lang ang sagot. Pwede nyo i-post to para sagutin nyo sa inyong sarili. Okay. Lipat tayo. Okay, narito ang sagot sa una. Liquid to solid. Latent heat of freezing. Solid to liquid. Latent heat of melting. Liquid to vapor. Evaporation. Vapor to liquid. Condensation. Solid to vapor. Sublimation. Ayon. Sana nakuha nyo. Kung hindi, reviewin nyo ulit to. Okay. Gaya ng pangako ko, puputulin ko muna sa kalahati. At dito nagtatapos ang first half ng ating lesson. So, sa susunod, i-upload ko naman yung second half ng lesson.